Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, samahan nyo kami ng aking sister sa aming 3 days, 2 night dito sa The Farm at San Benito sa Barangay Tipacan, Lipa City. Kung mapapansin nyo, malayo talaga ito sa bayan ng Lipa, pero huwag matakot, maaari kayo gumamit ng Waze o magtanong. Sa unang gate pa lang tatanungin na kagad ni Kuya Guard kung may reservation kayo. Kung okay, go na. Pero wait, hindi pa nakakalayo. May isa pa ulit gate. Magtatanong ulit sa inyo. Habaan ng pasensya, malapit na. Eto na mga sis, pero wait, dito pa lang ang testing place nila to make sure na hindi tayo positive sa COVID-19. Hindi pwedeng magdala ka ng sarili mong swab result. Dito sa The Farm, nila mismong ginagawa ang swab test to make sure na bago at negative ko talaga sa COVID-19. But of course, hindi ito free. Alam mo na! Ate, first time ko yan. Buksan mo nga yung pinto. Buksan mo. Ba't ayaw namin buksan yung pinto? First name po nito. Pag may kasama kang asa, may bayad na additional na rin. Wow! Ano ba? 700? Uy, grabe, first time ko yun ah. First time yun. Kasama? First time. Hindi naman niya masyadong ginanon. So yan, so hindi na virgin yung ating ilong. Narindaman din pala si kuya. So yan, hintayin daw natin ng 15 to 20 minutes ang ating Kasi i-check-in eh, marami. ang result. So after 15 minutes at okay na yung result natin sa ating COVID-19 swab test at tayo ay negative. So tara na sa reception! Rest muna tayo dito sa reception habang hinihintay natin ang ating service sa punta sa ating room. May bayad yan. Ano? Anong bayad to? Hi guys! So we're now here at the farm at San Benito at Barangay Tipacan, Lipa City. Yes! Eto na! Pupunta na tayo sa room namin! Hindi halata, excited si ate! Malaki itong The Farm at San Benito, kaya need mo talaga laging tawagan ng reception para sa golf cart. Pero kung masipag kang maglakad, mas okay mga sis kung mag-exercise na lang at hindi ka pa mahihilo. Thank you. Pwede po yung sa matanda. Huwag na po sobrang tanda. So, ito na yung ating room tour. So, pagpasok pa lang ng ating pinto, ito siya. And then, ito na makikita. Usual na makikita yung ating drawer. And then, meron siyang safety, deposit box, drawer. Wow! Uy, meron ka pang ano, yoga mat. So, right side is comfort room. Tour mo kami, doktora. Ano?
Mali. Ang linis niya. Meron siyang purifying bag din. Dental kit, kompleto. Cotton buds. Alcohol, tissue. Kompleto na. Pag na kayo magdala, kung meron kayo, may shampoo na may conditioner, may body polish. Ano tong body polish? Okay. Parang body scrub. Ngayon, paglabas natin, at ang pinakamahalaga kong nakita ngayon, ay, meron silang timbangan. Ito na yung makikita ko. Ang cute! So, yan. Tingnan natin. Rep! May working area tayo, guys. Nandito nga pala tayo sa The Farm! Wow! Tapos yung aming room is Banaba Deluxe 46. Perks and more. Download. Ito yung mga wag ita-touch. Display only. Ayan. So, ang laki ng room. And then, ito na yung aming bed. And then, yung lampshade. And then, wait lang. Kapiti lang, no? Bawal sa kanya natin. Tapos ito yung bed, diba? Ayan, yung bed. Wow! Ang cute, ang laki. And then, ito yung telephone. Meron siya yan. Ang ganda. Then, ang cute ng kanilang. At ito yung ito pa pala. TV. Then, yan. And then, ito yung cute port. Sana tama yung pagbubukas ko. And then, pagbukas natin. Ayan na ang wow! So, yung aming view is the forest. Hi, forest! Hi, forest. So, ayan na yung ating room tour ng ating room dito sa The Farm at San Benito. So, ito siya. Open natin siya. Dito sa The Farm, meron silang ibibigay na weekly activity sheet para sa mga guests for free na yung mga activities na nakalagay doon, except kung may gusto kayo na exclusive lang para sa inyo yung activities like yoga, fitness class, sound healing. Anyway, 4 p.m. meron silang guided walk tour at meeting place nga dito ay sa reception. So habang hinihintay natin, hayaan niyo muna ipasyal ko kayo dito sa reception area at dito sa napakasosyal nilang gift shop. Hi guys, where are you going? Ha? Ito naman cute nila. Ayan siya. Sumama ka na daw. Sumama ako. Tapos ayan siya. Ako. Ang ganda. Ito,
3-5. Ganda pa. Ang dami. Tapos meron din silang sanitizer. Alcohol. Ganda nito. Ganda nito. Kung wala kang dalang dress, marami. Ito, oh, cute. Tapos may massage. Marami silang healing oil. Marami silang healing oil. Face, neck. Tapos, meron din sila. Ito yung maririnig dyan na. Yan. Relaxing, diba? Ang ganda.